Para sa pag-fully verify ng account mo sa GCash at ma-approve din to, nag-require sila ng valid ID. And ito na yung list of valid ID sa tinatanggap nila. Siyam na IDs to. Ang nawala is yung sa PhilHealth ID. Dati kasi, ito yung mga inaalaw nila, 10 to, but this time, siyam na lang. Dati nakalagay mismo sa app na pwede ka magpa-verify through offline partner nila na Villarica. Doon na tinatanggap yung ibang mga IDs katulad ng TIN ID, NBI clearance, senior citizen ID. But this time, nung nag-register or nag-update ako ng account sa GCash, ito na lang yung inaalaw nila. Siyam na lang, obviously, wala na nga yung PhilHealth ID dito. At wala na rin na nakalagay sa app yung secondary ID na inaalaw nila before. So kung babalikan natin, ito, PhilSys ID or yung National ID, Passport, Pag-ibig ID, ePhil ID, yung papel, SSS ID, UMID, PRC ID, Postal ID na currently ay suspended pa, sana mag-resume na, at driver's license. Para naman sa iba, 7 to 17 years old, ito yung tinatanggap. Pwede yung student ID. For foreign national, pwede yung ACR or passport. At for overseas naman, ito yung tinatanggap. Wala pa rin yung PhilHealth ID. At hindi rin natin nakikita yung mga secondary ID katulad ng driver's license, senior citizen ID, voter's ID, at yung iba pa dito. So, hindi natin sure kung bakit nag-update yung process nila. Ang nakalagay lang dito sa website is physical IDs not included dito sa list will not be accepted unless stated otherwise. Or na-mention nila na pwede nilang i-accept. But still, ito nga yung list of valid ID na pwede natin gamitin for GCash verification. At kung babalikan natin na yung mga secondary ID na tinatanggap before for offline verification, currently kasi is hindi na siya available. Ini-improve nila yung services. That's why hindi pa siya pwede sa ngayon. So, pwede nyo i-double check by the time na pinapanood nyo itong video na to, baka allowed na ulit yung list of secondary ID na pwede magamit either online or offline verification. At katulad ng nasabi ko kanina, hindi natin sure kung ano yung nag-trigger nito, kung ito ba yung mga past incidents kung saan may nangyari sa GCash. But again, mas maganda na i-check natin directly sa website ng GCash or sa app mismo kapag nadagdagan na yung list of valid IDs na inaalaw nila. And just in case na may update tungkol dito, ilalagay namin yan dito sa video sa baba. Kung pwede na ba, and ano na yung mga changes na dapat nating malaman tungkol sa mga valid IDs sa GCash.